Good morning! Good morning. Good morning. At yan, ihahatid ko yung anak ko sa school. Yun. Pangalawang araw ng kanyang pagpasok. Aba na naman ng buhok ko ah. Yun. Pagkatapos hatid sa school, kung saan? Magpapagupit ako. Ayan. Dito ka. Yun. Kinaayusan na siya ng mama niya. Excited? Yes. Hindi. May kaartihan na pating nalalaman. Isa lang. Ang pangit yan pag madami. Grade 4 na po siya. Ciao. Dali na. Yung bag. Ano, let's G? Wala ka pang pabango. Let's G na? Babango ka o pabango? May baon ka na? Masakit ang ulo kasi yung mama yung ano, yung paglibas kasi eh. Huwag ka nang maglalabas doon. Mag-ano. Wala lang biscuit doon sa tindahan. Ayaw ko mag-school. Ano gusto mo? Baba? Babakal lang si Chiria. Bawal na si Chiria. Hindi yung bread. Yan. Bread pan? Bread ba? Yes. Asan na yung bread pan doon sa ano? Kinain niya. Kinain ko na. Kumuha ka ng biskwit tapos bigyan mo papa ng 10. Sige na, tara. Ano na? Bread pan. May bakal mo eh. Bili siya ng bread pan. Oh. Ano ko naman? At ito nga pala yung nabili kong motor. Halagang 3K. Sinaunang motor. TMX Di Platino. Ayos pa yung bundle niya. Pinapuntahan ko na nung mekaniko ko. Ayan po, binayaran ko na ng ano, 3K. Si ano, Yubin. Ayan. Muna. Kunti lang magagastos dyan. Mga ilang araw tatakbo na yan. Para ang plano ko niyan, kung may pera, lagyan ko ulit ng ganyan para dalawa yung kulong-kulong ko. O kaya, ano, isingle ko na lang siya. Para kung tag-ulan, yung motor ko, maingatan, nakagaray lang. Pag tag-ulan siya yung gagamitin ko. So, kaso ang problema, wala siyang papel. Pero gagawan ko ng paraan. Maghanap ako kung paano makarestro. Kasi nabili lang daw niya yan, yung motor na yan. Ngayon nahanapin ko kung sino talaga yung pinakamayari niyan. Tapos kahit bayaran ko yung araw niya, punta kami ng LTO para makuha yung papel niya. Madali lang yan, basta yung pinakang mayari, yung ano, buhay pa yung pinakang mayari. Madali lang yan mahanap yung anong papel. Kasi nakapangalan yun sa kanya. Ipapaalongkat niya lang yun. Ayun. Ate, papunta na kami sa school. Yo! Tara! Sakay na! At ayun, mainit na dito. Pagkatid ko, mag-almusal, tapos maglalaba kami ng asawa ko. Yo! Yo. Ako Ganyan. magawa. Malapit lang po yung school. Kahit di na kami mag-helmet. Diyan lang naman sa baba. Pahawakan mo yung payang ko. Ayusin mo yun. Ayan. Yan lang muna yung mga content natin ngayon. Ha? Harap mo dito. Ayun. Makikita nyo yung school ng aking baby. Babing pangit. Yan lang po sa baba. Dito na. Liliko na kami pababa. Pep. Ayusin mo.
inatid ko na rin siya. Kaso di na ako nakapag-video kasi nagmamadala ako. Kasi nga mixer tayo kahapon. Ayan. Yung mama niya yung nagbantay sa kanya kahapon kasi nag-meeting. Ayusin mo. Ayan. Kumuha ka na ng ano, pangbili mo ng bread pan. Wag na. Kung ba? Ayan. Dito lang sa baba yung school niya. Tara. SG. Oh. Nakaupo na yung mga classmate mo. Late ka na. O sige na. Bye-bye. Ayusin mo. At ayun po, nandun na yung anak ko. Balik na ako. Yan. Carlos Nardo Elementary School. Ayan. Mamaya susunduin ko yan kasi mahirap na, tatawid pa yan ng kalsada. Talagang sinusundo-sundo ko yan. Tatan, may bibili o tindahan. Amoy! Ay. Garilyo? Ano? Wala. Buisit. Pop pop. Yan po, almusal. Yan. Itlog, prito. Asawa ko nagluto. Yun, sarap. Ayun, good vibes yung ano driver ng truck. Alam ko vlogger din yun eh. Kasi yung mga nadaanan niya na sumasayaw, parang binigyan ata yun. May binigay siya. Ayun. Shoutout sa'yo sa mamang driver na dumaan kanina. Pap dul. Oh, dakulungan.
Hoy, Luhay. Nauna na ka.